Previously on. Mga ka-speedy, so nakauwi na ako sa ano sa isa ng time na yun. So, bali, ito na nga yung total booking natin ngayong araw. Ayan, ito yung kinikita ng 3 hours na pagbiyahe. Good day! This is your boy again, Makoy, and welcome for another video. So, for today's video, ito yung episode 2 na Mr. Speedy Vlog natin. So, mga hindi pa pala nakasubscribe sa channel ko, subscribe na kayo. Nagpost pala ako ng video about Mr. Speedy kahapon. So, now, another Mr. Speedy vlog. Na-pick up ko na yung unang deliver ko. I mean, yung unang client ko, na-pick up ko na yung item. What? And pa-deliver ko na. So, for this client, dito to sa may Manila, and ang delivery point niya sa may Santa Rosa, Laguna. So, ayun, katulad kahapon, samahan niyo ako sa pag-deliver, and then, pag-usapan natin at the end of this video kung ilan yung total deliveries natin and kung magkano kikitain natin for today. So maganda yung start natin yung araw kasi nakakuha agad tayo ng 300 pesos worth of delivery. And like kahapon, magkano lang yung mga nakukuha natin. So, optimistic na today makaka 1,000 plus tayo. So tara, samahan nyo na ako. So pagkakaw tayo ngayon papunta ng Laguna. First ride natin for today, and yun, long ride kagad. So, yun na. Okay, update ko lang kayo. Share ko lang din. Nakakatawa yung pinag-deliveran ko nitong una, itong pinag-pick up ang ganong item. Binigyan niya ako ng biscuit. Wala lang, parang nakakatawa. Siyempre, ina-appreciate ng mga ganong customer yung mga rider. Diba? Kasi ang dami natin nababalitaan ngayon na yung ibang customer, parang based lang dun sa group na Mr. Speedy ah. Based lang sa group na Mr. Speedy, ang dami nagsasabi dun na ang dami dun mga customer na demanding. Though okay naman kasi customer sila eh, pero may mga below the belt minsan na words na silang nasasabi. So maka-experience sa ganitong klaseng customer yung ma-appreciate ka for your effort, talagang nakakatawa sobra. Ayun, share ko lang. May aksidente. So nandito na ako sa may Bikutan pa FTA yata to. Oo, so i-update ko na lang kayo, ipopost ko muna itong video para makapagtipit-tipit tayo ng battery. A few moments later. Yun, nakarating din, touchdown Santa Rosa, Laguna. So message na natin. Yun. So mahigit isang oras din yung naging biyahe natin mula Manila hanggang dito sa Santa Rosa, Laguna. Time is 11:11. Na-pick up natin yung item ng 9:44. Expected time of delivery dapat 10:44, pero dahil nga traffic lumagpas. So tingnan lang natin mag-reply. So ayun, additional pala na guide na i-share ko about Mr. Speedy. May mga client kasi na nagsaset ng oras kung anong time ka dapat dumating. So on my case, 9:44 ko na pick up yung item, tapos ang delivery time or ang arrival time na sinet ni client dapat 10:44. So dumating ako ng 11:11, so late ako ng 27 minutes. So ayun, medyo minus yun sa profile mo. Oh my God! Hey boss,
Delivery po. Pasok ako dito tapos dulo pa. Ah, dito tapos kaliba ako. Kanan. Okay. Ito po. Hindi ko po sure. Oo po eh. Ito po. Pasensya na po, na-late na. Traffic kasi sobra eh. Okay po. Sige po. Salamat. Yun. Na-deliver na natin. You are late. You are... Na-late ako ng 23 minutes. So... Ayan. Na-deliver na natin yung unang delivery natin for today. Next na gagawin natin is maghanap na ngayon ng available booking. So lalabas na ako dito para mas makahanap ako ng booking. Kasi sigurado mas marami din sa labas. So i-update ko na lang kayo ulit. So wala pa rin tayo makuha ang booking. So bakit? So wala pa rin tayo makuha ang booking. Kanina pa ako nag-swipe dito, wala pa rin lumalabas. Siguro i-update ko na lang kayo ulit. Kapag may nakuha na tayo, hopefully makakuha na tayo bago mag-turb. So, kita-kita na lang ulit. Or update ko na lang kayo ulit. Ayun, update lang mga kaspili. So, may good news. Nakakuha na rin tayo ng booking sa wakas. So, Kalamba, 493. Ayun, ang laki na makakuha natin dito. So, dito lang to sa Kalamba. Kalamba, tapos dadot yun ng Imus. So tara, punta na natin. Marami pa tayo ngayong araw. Okay, update ko lang kayo mga kaspeedy. Nakuha na natin yung item. Ito yun. So, pupunta na tayo ng Imus. So, ito pala kapag Mr. Speedy Rider kayo, kailangan lagi nyong update yung status ng booking. Kung na-pick up nyo na ako, nandun na kayo sa location para nakikita nung nag-place ng booking kung ano ng progress or yung status ng booking nila. So, for this order, nakuha na rin natin yung payment. Pero later, sa end ng video na to, isashare ko sa inyo kung magkano yung total na magiging income natin for today. Yan. All set na tayo. Punta na tayo ng Imus Cavite dun sa next na delivery point natin. 2 hours later. Yun. So, update lang mga ka-speedy. Nandito na tayo sa Imus Cavite. Para dun sa delivery point nung nakuha natin booking kanina dun sa Kalamba. Kaso, ang problema, bago pala ako pumunta dito, mali yung nakapin na address. So, tuwing winiways ko, napupunta siya sa Manila. So, buti na lang minessage ko yung nagpa-deliver and kinonfer niya na sa Cavite. So, ayun, gumamit na lang tayo ng Google Maps para makarating dito. Ayun, yung oras ngayon. Apo. Ito po. Ayun, nandito. Saan siya na po natagalan? Yung nakapin po kasi sa Manila. Nandun na ako sa Paranaque nung kinonfirm po na Cavite. Oo po, nakalagay Imus, tapos wala siyang nilagay na Cavite nung kinapi po sa Waze. Nagdiretso siya ng Manila. So, sa Cavite naman talaga yung Imus. O yun nga po, pero yung nakapin po, nagdirect siya ng Manila. Ayun po, pero ayun po. Sige. Bayad na po. Apo, bayad na po. Sige po. Ayun, nakuha na. Grabe, pagod ang layo. So, kapag may gantong error, kadalasan hindi mo makukomplete order yan and hindi ka ulit makakapag-book. So, kapag sa ganito, normally ang ginagawa, mag-call ka sa support, Mr. Speedy. So, hintay na lang natin yung reply. So, bali, update na lang kayo mamaya kapag okay na to, tapos pag meron na ulit tayong bagong booking. Alright!
So, ayun. Oras is 5:47. Unfortunately, nakadalawang booking lang tayo ngayong araw. Nandito ako, by the way, sa C5 Road Extension. So, tinatry ko parang kumuha ng booking, kaso langanin na ng oras na din. Since 6 p.m. yung curfew, and nandito pa ako sa C5 Extension, siguro, stop ko na ngayon yung paghahanap pa ng booking, and uuwi na ako. So, baka abutin pa tayo ng curfew, mahirapan tayo makapasok sa lugar natin. So, tingko dito ko natatapusin tong video na to. Pero bago yun, papakita ko muna sa inyo kung nakailang booking ba ako ngayong araw, and kung magkano ba yung kinikita natin for today. So, nung last vlog ko, nakatatlong booking tayo ng Mr. Speedy. Ngayon naman, pangalawang vlog natin for Mr. Speedy, nakadalawa lang tayo. Pero titingnan natin ngayon kung meron bang diferensya, ano bang mas malaki yung kinita natin, yung nakaraan ba o yung ngayon. So, yung ngayon natin, ito, pakita ko sa inyo, meron tayong dalawang booking. Ang first booking natin, nag-start tayo ng 9:40 a.m. Pinick up natin siya sa Barangay 757 Manila. And ang total collection from client is 331 pesos. Dineliver natin yun sa Santa Rosa, Laguna. So naka 331 tayo for our first booking today. Yung pangalawang booking naman natin, ang total collection from client is 493. And pinick up natin siya sa Calamba, Laguna. Inatid natin siya sa Imus, Cavite. So 493 plus 331, tignan natin kung magkano. So ngayong araw, naka 824 tayo nakita sa Mr. Speed. So tomorrow ulit, magbablog ulit tayo about Mr. Speedy, and susubukan natin mas makarami. Sana bukas, baka more than 5 tayo na booking. So kung na-enjoy nyo itong video na ito, interesado kayo sa Mr. Speedy vlog, gusto nyo malaman kung paano ba ang buhay ng isang Mr. Speedy rider, gusto nyo interesado kayong matutunan kung paano ko makikita sa Mr. Speedy, pues subscribe nyo na tong channel ko para updated kayo palagi kapag may mga upload ako about Mr. Speedy. Kasi moving forward, lahat ng i-content natin is about Mr. Speedy. So sana nagustuhan nyo itong video na to. Kung nagustuhan nyo, i-like nyo na rin, share nyo para maka-upload pa sa ibang interesado about Mr. Speedy Vlog. So once again, this is your boy Makoy, and thank you for viewing. Peace out, everybody.